Ayan guys, yan yung ating mga bagong garapon. Tapos meron pa tayo rito. Pakita ko sa inyo. Ayan siya guys. Bali ito, nakahiwalay siyang plastic kasi iba yung pinagbilan ng anak ko. Bali, ito yung napamahal. Napamahal dito yung anak ko dahil ang bili daw niya is 10 piso. Kasi nga, sabi ko, bumili pa siya ng 100 pesos. Kaya lang, doon sa una niyang binilhan is kulang daw. Kaya siguro, akala siguro ng anak ko, gustong gusto ko talaga. Sabi ko nga, sana hindi niya na lang to binili dahil 5 piso lang naman to sa iba. Kaya lang, dahil andito na, syempre, ayan, diba? Dito siya napamahal. Tapos yung iba na is 5 piso lang naman to, katulad nito. Ayan, o diba? Kagaya yan nung, ayan siya. Ayan. Ito, 'di ba? Mga bago lang din to kasi pinagtanggalan to ng mga gamis. Ayan. Ayan siya, pare-parehas yung itsura niya. Ayan, o 'di ba? 5 piso lang 'yan. Ayan, guys. Ayan, guys, pasilip ko sa inyo yung ginawa ko, o 'di ba? Hindi ko kasi naipakita yung kanina. Yung maliliit yung garapon, yung ganito lang siya, oh, ayan. Yan yung papalitan ko na, pansamantala, nilagay ko lang muna dahil kulang pa yung ganito ko. Ganito yung ipapalit ko. Diba, nagpabili na ako ng 100 pesos, kaya lang, pinabalik ko yung 50 pesos kasi malalaki. Ayoko na malaki, marami na akong malalaki. Ayan guys, diba, kahit pa paano. Kasi pag yung ganyang maliliit, tapos patong-patong, nairita yung mga anak ko kasi pag nasa ilalim yung bibili ng mga bata, paghugot nila is naglalaglagan. Tapos pag ganyan kasi kaliit, isang plastic lang ang nailalagay. Diba dati naman talaga malalaki na yung garapon ko, mga ganito yung garapon ko, ayan. Kaya lang, nung nagsawa ako sa malaki, nagpalit ako ng maliit. Ngayon naman, nagsawa na ako sa maliit. Bumalik naman ako sa kahit paano, is malaki-laki rin naman siya, o diba? Gusto ko magkakamukha siya, magkakatulad. Kahit ganito lang siya, kahit iba yung takip niya, basta magkakasing laki lang siya. Kaya pinabalik ko sa bayan yung anak ko para bumili uli. Pinabalik ko yung hindi ko gusto, 'di ba? Meron pa nga, ayan pa siya, oh. Ganyan. 'Di ba, napakarami kong ganito. Binili ko pa sa Shopee, napakamahal pa niya. Tapos ayan, dami ko pang ligpitin, 'di ba? Halos ganyan yung mga garapon ko dati, ganito kaliit niya, lumang-luma na 'to. Tapos nagpalit ako ng maliit, ngayon naman is malaki naman. Ito, hindi siya puno. Kasi ang kasya dito sa ganito is tatlong balot ng 1/4, 'di ba? Kaya pagbalik ng anak ko, pagdating ng anak ko, papalitan ko 'yan mga 'yan, tsaka 'yan, papalitan ko 'yan. Okay lang sa ngayon dahil hindi pa naman ako nakapamili ng maraming gamit. Nagpabili lang ako sa anak ko ng worth 1,000, kaya 'yan lang yung nagkasya. Diba, halos 33 pieces lang. Ayan yung burger. Ayan, iba-ibang klase yan. Tapos, dito naman is yung mga ano natin. Ayan. Yung ating trompo, tsaka tali. Tapos yung ating bubbles na malaki, maliit. Tapos, yan, yung lollipop na malaki. Ayan siya. O, diba? Tapos, dito yung mga biskuit natin. Bali, may darating tayong biskuit ngayon from Pure Gold. Hinihintay ko na lang. Bayad naman na yun. Diba, ang cute na niya. Akala mo ganyan lang siya kaliit, pero ganito siya, oh, kasi hindi siya puno. Wala na kasi. Ang binili lang na anak kong ganito is 2 yata or 3. Ito 3 balot na to. Ito 2 balot lang to. Oh, diba? A few inches later. Ayan guys, kahit papano is nakapagligpit-ligpit na tayo. Ayan. Kaya lang, ayan nga. Naalala ko pala kung bakit nagpalit ako ng maliliit na garapon. Kasi nga 'di ba, dati ang mga garapon ko is malalaki talaga, yung garapon ng mga bubble gum. Kaya pala ako nagpalit ng maliliit kasi nga hindi na siya magkasya, 'di ba? Kasi doon yung mga tag ko, tag 5 pesos. Tapos dito is mga garapon, mga gamis, mga candies. Tapos nung maliliit na yung garapon natin, okay na okay, marami na ilalagay, kaya lang yun nga, naglalaglagan siya. Tapos ngayon, ayan na siya, 'di ba? Punong-puno na. Medyo maliwanag lang yung iba konti kasi wala tayong pang refill. Pero may pinabibili pa ako sa anak ko ng nasa 20 pieces pa na ganyan. Bali 20 pieces pa yung pinabili ko, kaya lang saan ko na siya ilalagay.
'Di ba? Dati naman talaga malaki yung garapon ko, kaya lang nagpalit nga ako dahil hindi na magkasya. Tapos ngayon is ito na naman tayo, pero hayaan mo na, gagawan ko na lang ng paraan, no, 'di ba? Tcharan, okay na. Tapos kahit papaano is naligpit na rin natin dito. Ayan. Yan na lang talaga yung may mga laman kasi kanina kala mo punong-puno pa siya, pero yung iba is karton na lang pala. Tapos yung mga chichirya natin, ayan, ay sabit na rin natin yung mamiso. Tapos dito sa may pintuan, ayan siya. Hanggang ibaba yan. Ayan, nakahanger lang yan. Tapos meron pa tayo doon sa dulo. Tapos meron din tayo dito. Ayan, diba? Tapos ito yung ating mga tinapay. Diba? Tapos yung ating itlog, ayan siya. Yung pula ko is 3 na lang. Tapos ito yung aking XL, tapos medium. Kasi dapat large, kaya lang walang available sa ate. Kaya medium at saka XL to. Bali ito is 3.20. Ito naman is 8. Diba? Tiyan, okay na. Kahit pa paano is okay na siya. Ito, siguro hindi muna ako mamimili ng mga Wesley C. Siguro next Friday or next week na ako makakapamili dyan. Kasi mga gamis natin is kahit pa paano is okay-okay pa naman. Diba? Yun lang guys, kunting update lang sa aking mga garapon na pagpapalit na naman. na naman. Ayan, nagpalit na naman ako ng garapon, diba? Malalaki dati yung garapon ko, nagpalit ako ng maliliit. Tapos nagsawa na ako sa maliliit, nagpalit na naman ako ng malalaki. Ayan, mga bago yan. Tapos meron pa dito. Ayan o. Diba? Madami yan. Ayan siya. Mga ganyan siya.